Patay! Candidate number 1. Pasok! Good afternoon, everyone. I'm Nich Fajardo Macapobre. Candidate number 2. Patay! Candidate number 3. Pasok! Kakainin ko na ang light stick. Channel niya ay Tinchan, sa kulit at tawa niya, siguradong problema mo'y malilimutan. Sa labas induction, no? Flashback. Hey! What's up, mga men? Ito po yung surprise ko kay Ma'am Shimer para ito sa Happy Mother's Day at sa birthday niya. So, Mother. I made that. Thank you so much. Tomorrow. So, hello mga men! Today is my birthday! So, thank you so much yung mga nag-greet at mga sponsor sa aking birthday pakal. Si Alma Sofelt from Canada na permigid mo magkuan. Na permigid siya maguna sa mga lista sa akong sponsor. Thank you so much, Ante. And also, Sir Gilbert Magora with YouTube channel, Gilmags TV. Subscribe niyo po channel niya, mga Meg. Also, Sir July Paunang, subscribe niyo din po siya, mga Meg. Malaki na din yung channel niya. Congrats, Sir July, and more blessings. Thank you so much po ni Ate Daya Doc Reber nga nag-sponsor po sa akong leksyon. Shoutout din sa kapatid niya na si Tibel. Si Madam Secretary sa Barangay Punta. Thank you. Thank you so much, Ate Jenaline de la Cruz, Kuya Arnold Baradulio, or Neil Tinker 07, Ate Tata Mayarmita. Thank you so much also, Auntie Shirley Libunaw. And shoutout to his son nga si Kuya Matt. Congratulations at gagraduate ka na po this June. And to all of your family, hello sa inyong lahat. Thank you so much also, Ate Nisa Salvo. And lastly, thank you so much, Ate Cory Gores Davidson. Sa my YouTube channel po siya, at ang channel name ay Madam Sapat. Subscribe po natin siya, mga Meg. So thank you so much sa inyong lahat. So since tapos na naman kami sa mga birthday celebration kahapon, ngayon naman nagsa-spaghetti with sliced bread kami ngayon sa mga kids. Wow. So makakainin namin ng spaghetti yung mga kapitbahay at yung mga pinsan ko dito sa barangay namin. So thank you so much talaga, Lord, sa lahat ng mga blessings na natanggap namin. At thank you so much din sa patuloy na sumusuporta sa akin. So ngayon mag-prepare na kami para sa spaghetti. So enjoy! Later! Hey! What's up, mga men? Happy birthday, In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, Nick! How old are you? 8. Wish. Dados ka dito. Burot ka dito. Lang, lanay!
Patay! Wala, lagigit. Candidate number 1. Pasok! Good afternoon, everyone. I'm Nich Fajardo Macapobre from South Korea. I'm 8 years old, and thank you. Okay. Salamat, candidate number 1. Candidate number 2. Patay! Laway makaon. Good afternoon, everyone. Pag mo na nagkape ako sa eskwelahan. Good afternoon, everyone. My name is Titiskel Tipaes, and I'm 8 years old, and I'm from Canada. Okay, let's go. Padayon ta, candidate number 3. Siyan! Thank you! Candidate number 3. Drop. I'm Chantal Nicole Ortego Tagot. Pila edad mo? 5. Okay, Day! Candidate number 4. Kinsa man? Yay! Pasok! Hello, mga men. I'm Sheila Kalumay. Kada sahaw. Edad. I'm from Japan. Inside slot. Siyang, kanta sa siyang.
tinadas ano na, 10.65. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Sa itong 20,000 ni Sunday. So guys, amo na akong sumanon guys kay Pulte na yung uwana. Na-enjoy mo? Kaon mo kog mo? Dapat kakainin ko na ang light stick. Isa prank. Kung magkaon una. Oy, sero ko. Later. Thank you so much, Kuya Gigi and Tihaya. So, naanamit snack ron. So, kakain na! Shoutout kay Ara or Ara Store. Hello, Ara Store. Ara and Zach. Okay. Hello. So before we end this vlog, gusto ko lang pasalamatan yung mga tao na nag-sponsor sa birthday namin. Ang saya-saya talaga naming lahat kahapon. So thank you so much sa lahat ng mga nag-sponsor sa birthday namin. Our ending, thank you to all of you guys. So God bless you and see you to my next vlog. And I thank you.